Ganda ka pa, ibinigay mo ang lahat, ngunit sabi ni Pagdela na nagsimula na po kami maghahangin ng niyo, isang hangin. Para po sabi ng mga bata ko na nasa barko. Maaari po kayo ito. At sa kanila kung sino ang ipakita lang po ang pinakamasaya sa amin sa later. Wait muna guys. Kami po ay taga Nueva Ecija. Dahil ako.
Alpha 5 po pala. Alpha 5. Nagpakilala. Po. Group Alpha 5 po kami. Gusto ko lang po sabihin sa lahat na maraming salamat dahil kami po Okay, kaya mo yan. thank you po sa lahat ng crew ng MT2Go Masagana. Lalong-lalo na po sa naging kasama po namin dito, Sir Justin Santos, Sir Erickson po. Thank you po ng marami. Tapos sa mga naging kasama po namin by departure. Department. Looking in your eyes and seeing paradise is all that I found. Let's get to this room, standing here beside you. Want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. We're crazy. A few moments later. Thank you, sir.